5, 4, 3, 2, 1. Yo, what's up mga boss, mga paps? So, andito tayo ngayon sa Kawit, Cavite. Gagawin natin yung N-Torque ni President Lito ng TVS chapter ng Kawit, Cavite. So, itong N-Torque ni sir ay hard start, tapos namamatay pag nag-start. So, 13K yung Odo, dinayag mode ko na, wala namang problema. Version 1. So, ganito yung version 1. May extra hose. Yung mga kagaya nung akin kasi wala nang gantos, dalawa lang yung sakit dito. So update ko kayo mamaya pag nagawa to. Bali tune up, FI cleaning, tapos silipin ko yung panggilid mamaya kung ano yung mga dapat palitan. Let's go. Meanwhile, so ayun mga boss, mga paps, so kinalas ko na siya, no, yung throttle body niya, pati yung airbox. So sobrang dumi ng airbox saka ng air filter. So eto, medyo may tama. Ewan ko sinong gumawa na ito. Tingnan mo yung ginawa, inipit, naputol yung goma. Tapos yung air screw niya, pinudpud din. Ewan ko sino yung gumawa na ito. Next time kung may gagawa ng N-Torque na hindi kabisado to, imbis na gamitan nyo ng screwdriver, gamitan nyo na lang nito para hindi siya masira. Ito, pwede naman to para di masira yung air screw. Pasok nyo lang to, pasok yan. Ganyan pasok siya. Kaysa screwdriver nyo kasi nauupod. Mahalaga yan sa timing, yung cross dyan sa ibabaw pag nag-tuning ka. So ito, sobrang dumi nung throttle body, carbon, makapal hanggang dun sa head, pati yung dalawang valve sa taas. So ito yung cause nung hard start, tsaka namamatay lagi. So lilinisan ko siya, update ko kayo pag nagawa to. Let's go! Mga boss, nilaban ko na yung filter. Walang magre-react ha. Yung mga nagpapalit ng filter dyan, ako nilalaban ko lang. Ayan Yeah man, di mo na kailangan magpalit, laba-laba lang. Dami. Ganyan magtanggal ng dumi sa loob. Iipan mo pagkatapos mo ibabad sa sabon. Galing. Technique yan Yan, puti na siya puti na siya. Hanggang sa mawala yung bula, puti na yan. Papatuyuin mo na lang, okay na yan, salpak na ulit. Parang bago na ulit yung filter. Hindi na siya kailang banlawan. Sige boss, patay mo na. 1 hour later. So ayun mga boss, tapos ko na linisan yung throttle body, injection pump, tuning RPM, goods na yan. Dalit ako ng spark plug na bago, goods na rin yan. Ngayon, tune up tayo. Tune up natin yung motor. Let's go. So ayun mga boss, mga paps, tapos na natin ma-tune up yung motor. So wala na sa clearance yung valvula. Pero goods na yan, naka 0.5, 0.6 na yan siya. Na-tune up na yan. Ito yung bola slider face, papalitan ko kasi wala na yung slider face, maluwag na. Yung bola may mga kanto na. Ayan, may mga kanto na siya. So papalitan natin ng bola yan. So yung slider face nya medyo may play na. Ayan. Ayan wala ang luwag. Ang luwag na. So papalitan natin yan. Tapos nireset ko na rin yung ECU niyan. Nareset ko na yung ECU nito. Nareset ko yung ECU niyan. So ito ginamit natin. Nanghingi tayo ng wire kay press para ma-reset yung ECU. Sec. Sec ba? International. Hindi, dito sa TBS chapter. Cavite. President ng TBS chapter. Yun. So goods na yung motor, ECU, throttle body, FI cleaning, tune up, tapos fly ball, tsaka slider face. Let's go! So ayun mga boss, mga paps, tapos na natin gawin yung N-Torque ni Sir Lito ng Kawit, Cavite. So na-tune up na natin yan, napalitan natin ng straight 16 fly ball, tapos JVT na slider face, tapos FI cleaning, palitan ng spark plug, NGK, tune RPM, goods na rin yan. So testing natin. Ayan. Start. Ngayon,
testing natin yung RPM niya. Lapit mo na din. Sound check. Ayan. So ayun mga boss, mga paps, tapos na natin gawin yung motor ni Sir Lito. Tune up, palit slider face, palit bola, FI cleaning, throttle body, RPM tuning, goods na yan lahat. So hindi na siya hard start, hindi na siya namamatay, maganda yung minor, na-testing ko na rin, ang ganda ng takbo. Parang bagong labas sa kasa. Na-reset ko na rin yung ECU nito kanina. Nakita ni Sir Lito paano ko na-reset yun. Hey, let's go. Thank you.